Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, pag-uusapan po natin yung best na workbench para sa inyong power tools, which is the Polk workbench. So, let's start. So, ito po ang ating Polk workbench. Yan. So, may kita nyo po malaki. Pero kapag po maliit lang yung space natin, pwede naman po natin siyang i-customize. Depende po, syempre nga, dun sa space natin. Pinakamasasuggest ko po sa inyo, mga 3x6. So, mga ganito, 3x6. Ito po kasi, itong Polk workbench na ito, ang sukat po nito is 2x8. So, 8 feet po yung taas, tapos 2 feet po yung kanyang lalim. Dalawa po yung ganito namin para po pwede naming masuportahan yung 4x8 na sheet ng plywood, yung isang buo. Yan. So, didiscuss po natin kung bakit ito po ba yung ideal or yung pinakamaganda na workbench para sa mga power tools. Tsaka po, ibibigay ko po sa inyo yung sukat nito kung paano po siya ginagawa. At tsaka kung paano po siya naging matibay. So first, dito po tayo sa first feature ni Polk workbench. Yung kanyang mga butas. Para sa atin yung mga butas niya. Ito po yung ginagamit pang hold down ng mga jigs natin. For example, ito. Ito po yung parang pang 90 degrees namin. So, kaklamp lang po namin ito sa butas niya. So may pang hold na kami. So kapag mag-assemble po kami, pwedeng dito namin siya ibabat. Sure kami na 90 po ito. Or dapat 90. Ano pong sukat ng butas? Yan. Ito pong butas na to, customized po ito para dito sa clamp. Yung mga ganitong klaseng clamp. Pwede nyo po siyang palakihan or pwede nyo paliitan. Pero kami, ito lang po. Ito, sukatin natin. Yan. So 40mm po, tsaka 1 1/2 inch yung butas niya para po magkasya yung ating mga clamps na ganito. So next naman po yung placing po ng mga butas niya. Ito po depende na po yan sa inyo kung gaano kalalaki yung mga pieces nyo na gagawin. Kami po ang sinukat lang namin dito, alam ko pa mga 6 inches ito apart. Yan. Tama, 6 inches or 150 millimeters apart. Yan. Hindi pa po kami nagkaroon ng instance na kailangan pa namin magbutas ulit. Kasi parang okay na po yung mga butas niya sakto na. Dito po sa gilid, sa sulok, 3. Dito po, 3 inches or 80 mm yung simula from the edge. So, pwede nyo po siyang lagyan. Ito po meron kami para sa router. Yan, nakalagay na siya. Pwede nyo po siyang lagyan. Iba-ibang mga jigs. Depende po yan talaga kung ano yung kailangan ng shop nyo. So, ito po si Polk workbench namin. Ang ginamit lang po namin dito is 1/2 na plywood. So, kung gusto nyo pong 3/4, mas maganda kasi mas magiging stable po ang inyong bench tsaka mas magiging matibay. So, next naman po dito sa ating Polk workbench is ito po. Para saan ba to, no? Dito po namin nilalagay yung mga tools kapag po i-clear namin itong lamesa. Kasi syempre, halimbawa po, bigla kayong magka-cut or mag-assemble, kailangan nyo pong i-clear agad ang inyong mga tools. Dito nyo lang po siya ilalagay sa loob. So, ano po bang sukat nito? Ito pong butas niya mismo, 4.5 inches po yan, or 115 mm. Yan. So, yung lapad po nito, 520 mm or 20.5 inches. So, depende na po sa inyo yan kung lalagyan nyo ng curve. Gusto ko lang siya lagyan ng curve. Pag gusto ko pong gayahin nyo kay Polk. Pwede naman po ito square lang. Wala pong problema. Kung ano po yung mas madali para sa inyo, yun po yung gawin nyo. Ito, parang personal challenge lang po. Kaya po, gumawa ako ng bilog. Dito po sa ating workbench na ito, kaya po siya naging matibay kasi para po kasi siyang torsion box. Meaning, meron po siyang mga support dito sa mga gilid-gilid.
dito po, isa pa rin sa maganda, pwede po pa rin kami mag-clamp dito sa gilid. Yan. Ano ba? Yung piece, i-clamp namin siya. Yan. So, stable pa rin po siya. Yan, stable yan. Kahit pa paano. Yan. Or, kalimbawa po, nakatayo. Magpapako dito. Pwede pong nakaganito. Yan. Yung piece nyo, tapos i-clamp nyo lang po ng pagganito. So, maraming ways po para gamitin itong si Polk Workbench. So, yung clearance po natin dito is 4.5 inch. Tapos, yung kailangan pong kahoy na nandirito para po maging effective siya, siguro mga 1 1/4. So, all in all po, yung kapal neto, hindi po kasama yung thickness netong, hindi po kasama yung top tsaka bottom. Ang sukat po niya ay 7 inches or 180 millimeters. Yan. Kung gusto nyo pong lagyan. Dito po sa Polk Workbench na dalawa po yung ganito. Ang nagastos po namin ay tatlong plywood na 4x8. Hindi pa po kasama yung kanyang paa. Yung paa po niya, depende po sa inyo kung paano nyo po gagawin. Ito po, sawhorse lang na nato-fold. Kasi kailangan po na naililipat namin eh. Kasi hindi po namin siya pwedeng gawing permanent. Kasi kapag po permanent, sayang lang. Minsan po, kailangan namin yung buong floor area ng shop pag may binubuo kaming mga cabinet. Kung maliit lang po yung space nyo, maganda po yung mga ganitong klaseng mga workbench. Hindi ko po sinasuggest na i-fix nyo yung paa niya. Lagyan nyo ng mga cabinets or what. Kung hindi po kaya talaga ng space. Kasi mas maganda po, gumagalaw talaga. Kasi kung lalo po ko parking area, mga ganyan, kailangan po itong matanggal. So, mas okay po yun. So, kung makikita nyo po, sobrang dumi po nito. Lahat po, dito namin ipinapatong. Kahit po magpipintura kami, dito rin po minsan nakapatong. Kaya, so, papakita ko po sa inyo kung gaano po kabigat ang ating Polk Workbench. Again po, this is 1/2 plywood lang po. So, check natin. Tanggal ko lang yung mic. Yan. So, kung makikita nyo naman po, napakadali po niyang bit-bitin, napakadali niyang kahit kailan po mag-isa. Actually, kung kailan mag-isa, medyo maliit-liit lang, kahit 2x4 lang po na size or kalahati lang nito, marami na po yung magagawa. Or pinaka-ideal kung kayo talaga mag-isa, 3x6. Yan. So, again po, ito po yung ilalim niya. So, may butas po siya dito. Para po ito sa router, kasi pag po nilalagay namin yung router, hindi po kasya. Depende na po yan sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay. Pwede pong nakapatong dito, miter saw, yan, mga ganon. Tapos, kung super gusto nyo mga straight cuts, pwede po ang ilagay nyo dito yung pang track saws, mga ganon. So, kung ano po yung may imagine nyo, siguro pwedeng mailagay natin dito. Sources niya, nagagaan lang din po siya. Oh no! So, ang naka-imbento po nitong ating workbench na furniture ay si Ron Polk. Isa po siyang Amerikano, no, na contractor. So, nasa baba po kung gusto niyo makuha yung plans, binibenta niya po yung plans ng original. So, kami po ginaya lang namin, na-adjust lang namin siya dun sa mga needs namin. Pero kung gusto niyo po ng original na plans, yung link po nasa baba. So, ang ikinaganda po nitong Polk workbench na to is, yun na nga po, depende na sa inyo kung paano nyo siya gagawin. Pero yung idea po is nandoon lang. Magkaklamp po tayo ng mga pieces, yung mga items po natin or mga tools na hindi ginagamit, pwede nyo pong ilagay sa ilalim.
Tapos pwede na po ulit kayong makagawa ng dito sa taas. And po, so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding po dito sa ating video, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!